Pag napatid kayo, naka-record, may patunay. Teka, kayo yung mag-comment dito. Tara ako na lang. De, joke. Teka, kayo mag-comment. Pag may napatid, sabihin, what a nice patid, mga ganun na. Aba. Very Saan nice. ang galing niya mapatid? What a nice shot from Lindan, mga ganun na. Yung mga comment Di niya. ba? Joke lang po yan, kuya. Pinagtitripan niyo ako, no? Ay, ba't ganyan yung mga naglalaro? Mga ganun lang. Hello. On court number 4, Dwayne and Josh. Court number 1, Dwayne, Josh, Renz, and Bob. Oh, nice one! Galing! Uy, nire-record kayo, ah! Ayusin nyo! Ayusin nyo! Nice one! Sheesh! Ay, ang bano mo doon? Saan mo ginawa yun? Hey, Carl! Carl! Palibre! Carl! Ryan. Paging Ryan Lintag. Punta ka sa counter mamaya. After game. Babayaran mo daw lahat ng court fee namin. Kaya, buliwan natin na. Buliwan natin. Babayaran mo daw lahat ng court fee ngayong araw. Thank you.
Kaya ka, papakita ko yung dalawang na ito. Ayos lang yun, basta na support. Kahit mura. Kahit mura. Kasi yung babae, dito ako lang. Kaso kailangan mamit ang kayo mo sa pare, hindi pwede lang yung babae. Kailangan mo. Nice. Ibatan niya pares ka. Kaya sa siya. Ako naman mag-peninda.
Para pumunta. Dito na ako. Aroy. Asang ko na yan po. Asang ko na yan po. On court number 5, Chi and Franco, Lance and Zay. Ay, sorry po. Pwede ka ba maglaro yan? Yun nga lang. Masaya na kayo. Ano yung mga bangsa ko dito? Kasi ako kang sabi. Chill.